Buhay OFW. Ito yung trabaho may kabsat. Ito, Dubai. Of May. Garden kami lang. Ano, dasi da May. Yung nagsadot ka dito, ay akawan timas dito mga fresh na gulay. Kung dalo sa amin dito yung kabsat. Ada pagmulaan mi ti pechay. Dalos pechay sa amin to paabayan ti sardinas dinaglambaut at tari pechay kada kamatisin na lagi kastan sili mi nga made in Germany kita yokra lambaut lagi to iti kastan tami dito Dubai kakabsat umobra dati kamutit mi dito pechay kamatis tarong karabasa dahil tayo kastamin made in USA na karabasa dalakil bunga na ito sila tayo kasla timbakan di kadakil na tapi stamina yung marunggay adubunganan siguro mga may sangang bulan laitan bali na yun tan tayo paryami nga kasta na yung napinta sa paryan manok lakurang ng kapsat nay may kayon sili ta agiti pechay mi na ado similyamit to sa kapsat sino agiti sidak tibilawan may kay mga lati pechay yawn nung ila ko mi may sa wonder na may sa puon joke lang yung nagpinta sa paryan ng kilnay daan lati bibiyag may titi Dubai awanti hinasta lang agmula ka ta mga katipres nga gulay kung kunada tan Uncle Ryan na the proprietor the owner lambaut kakabsat siguro doon please like subscribe my YouTube channel para makita niyo lahat yung paano mag-ani ng pechay dito sa Dubai yan ito yung bakuran namin kakabsat sige na kakabsat bye bye